manan. Kapag nilulugan to. Iba. Iyo. Ano? Magagakod o magagakod? Takanin to. Hard. Mga orang-orang ko. Ano pa? Ilog ka muna tabi. Yan. Hulog. Okay. Ha? Okay na? Agad na no?
yan mga oragon, magandang araw. Palang araw muli sa inyong lahat. Ngayong araw to ay pakita ko sa inyo aking ginawang butterboard. Kung gusto nyo bang makatipid sa paggawa ng bahay o ayaw nyo nang bumili ng 2x3 o 2x2 para makatipid kayo, gayahin nyo to, panoorin nyo itong aking ginawang vlog dahil para sa inyo to. Ito yung aking aking ginawa. Kung mayroon kayong kahoy man lang dyan sa inyong bakuran o sa inyong bukid, may bukid kayo, ayan, pwedeng nyo po yung gawin na butterboard dahil yung ating 2x3 sa 2x4 ay medyo may kamahalan na, kaya ito pwedeng gamitin nyo to, pwedeng nyo gayahin to. Kumuha lang kayo ng kahoy tulad dito, kahoy ito, tapos ang gawin nyo, baka na muna, sor naman duman. Pero sa likod naman. Ang gawin nyo, yun na ang gawin yung butterboard. Ipapakita ko sa inyo kung ano itsura na nung aking ginawang butterboard. Ito mga oragon yung ginawa ko. Yan. Itong kahoy na to. Yan. Ito. Diba napansin nyo, liko-liko yan. Yan. Huwag nyo problemahin yan dahil yan, pwede mo yan lalagyan lang ng pako. Maglagay kayo ng pako dito, tapos pako dun sa taas, yun, maglagay kayo ng alambre. Ito alambre. Ito na yung gagawin yung pinaka butterboard nya. Yan, ito na yung pinaka butterboard nyo. Di ibig sabihin pantay na yung inyong magiging butterboard dahil hulugan nyo yan. Hulugan. Pag nahulugan na, pantay na yan. Dito na yung inyong tansing gagamitin. Tapos mag-level kayo. Ito yung ating level. Ayan. Tandaan nyo lang yan. Tansinin nyo dyan. Pantay-pantay lang. Yan. Pantay-pantay nyo lang yan. Ganyan gawin yung diskarte sa paggawa ng bahay. Kasi lahat ng ginawa ko dito, wala akong ginamit na 2x2. Lahat yan kahoy, nilagyan ko lang ng alambre. Yan. Tapos ito na yung ating ginagawa. Yan, bago kayo magasinta, basahin nyo para matanggal yung mga nakalagay na mga burubuhangin, kasi yung mga burubuhangin ay yun yung nakakapagpasira sa sa lalagyan ng hollow block. Kasi walang tibay pag nalagyan ng lupa. Pag nalagyan ng lupa, kailangan matanggal yan. Kasi kailangan yung tanggalin dahil hindi kakapit yung ating halo na simento kung may mga lupa. Ayan, punta dun. Ngayon, umpisa natin ang pag-asintada dito sa kabila. Kasi dun, medyo nakaangat na tayo dun ng konti. Dito na tayo mag-umpisa. Ito na yung umpisa natin. lagay mo yun. Kamu na.